So kini nga to mga higala nga mga sulpot, mga baga kayog tawag ining naong. Anong baga man kay naong? Ngano man kay sila sulpot ipahid nila sa simbahang Katoliko. So samtang nagbasa ko sa ilang mga comments, mura bag ka na bitawng gipangilugan ko sa Bisaya nga termino. Gipangilugan ko nga naman sila sulpot ipahid nila sa simbahang Katoliko. O nya ang pinaka ebidensya pud nila puro lang pud chismis. Puro lang pud ba kana bitawng sana mugna lang sa una-una or napasmo nila panguna-una. Para ingnon silang gitawag og tinuod. Mosugot mog sa dili ang ebidensya ang mga facts nagsulti nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristong Iglesia. Gawas ni ana mag-angkon-angkon gani kang Kristiyano unya dili ka Katoliko wa kay labot kang Kristo. Kay wa man kay labot ang Ginoong Kristo ang tawag sa mga apostol nimo Antikristo. Mauna. Pagagnaong in the sense ba nga hilig kaayo manangil pero wala sila ihatag nga ebidensya, puro lang pud baba. Kita mga Katoliko mga sarug mga mama. Bitaw ako ginabalik-balik always eh. Ginabalik-balik na ko ni always para masabtan sa itong mga higala nga ning sulpot ng ilang pundok after 16th century. Nganong hilig man kaayo ang mga depensor Katoliko mo gamit og reference. Ngano man kay para paghatag og pahimugat mga sir ug mga ma'am nga atong ipakita sila haba, atong ipahibalo sila haba nga while nagbasa tagbala ang kasulatan, ang atuang interpretation dili kina og galingon. Ngano man kinaamon tay basis sa atong interpretation nga tama. Naatay basis sa atong interpretation nga sakto nga naman kay based with the facts. Kung unsay gisulti sa mga ebidensya mao to ato ang tawag ining sundon kay oras og mo interpret ka sa bala ang kasulatan nga dili gani mo sandig sa mga ebidensya kanang maong interpretation kanang klaseng interpretation dili na magpulos. Way pulos na eh. Way pulos na eh. Dili na magpulos basta oras ug tawag ining magkuan ka interpret ka sa kasulatan unya pagkahuman ang imong interpretation walay basis. Di na magpulos. Di na magpulos. Unya posible pa nga ang imong interpretation maka-impierno pa sa imong kalag o di lang kay sa imong kalag apil pa sa ang mga kalag sa mga naminaw. Mo nang tawag anang mga sulpot to mga amigo may tawag na ko nila. They are murderers of souls. Tigpatay og kalag kay ang ilang own interpretation, ang ilang personal interpretation, ilang himoong sakto. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.